Sa gugma, ning tulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagul ug Inday Tanini sa mga gapon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Kasipat o'y naghatag kalipay ka na ako matag buntag. Your guts must be crazy. That's why I was always happy. Tawagan na lang ko ninyo og
Just call me, Mami Kenneth. Mommy Kenneth. Nagpuyo din sa may kilid sa Almendras Gym. I live in, side of Almendras Gym. Kimpo Boulevard. Doon ako'y gamay pwesto sa Mabini Public Market, Dolanday. I have a small business, very hot, in a Mabini public market. Nakabaton ko kambal nga anak, si Angela og Angeli. I have a twin daughters, Angeline and Angeli. Angela og Angeli. Angela and Angeli. Si Christopher ang una na kong nabana, Dolanday. Ug mao'y amahan sa kambal. Yes, my parents' husband is Christopher, the father of the rising sun, rising daughter. Aban abi ko magbalipayon ako sa piling ni Christopher. Oh my God, I thought I'm happy together with my husband Christopher Dolanday. Ug abi po na kong siya na ang katapusang lalaki alang kanako. I thought he is the final chapter of my life. Apan pakyas ko. But this is nothing. Og din na nagsugod. And this is a story. Ang kapnod sa kong kinabuhi. Stagnant of my life. O ginini. And this is Ay dabu. nothing. Ah, da, da. Day dapat ang makaparilisan bangos tilapiyay na. Ay, naray day dapat ang makaparilisan bangos tilapiyay. Manpak magamapang isdas bato na bato na isda. Ay, isda! Isda, sa isda. Iya, kuya, isda! Malapas pa! Minga, madyo kayo eh. Hinay makayong halin diri eh. Lagi, uy! Mads, ka na nga. O sa'yo pila rin halin ni mo dyan, Mads? Wala pa gani 100. Kaya ka 100, wapa kayo 100. Ako ang kamatis na yung ginispitri sa isda. Marag yun ang halin. Lagi, Mads, uy, ambot ano ni? Ay, yung saon man natin ipagbaligya, Mads. Uy, isda! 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 Ay, isda mo diya daw. Dili nagag-isda dili. Ay lang asangi, ay lang asangi. Oh, Kaya ko bang isda, isda! ay lang asangi. Ha? Namisda dili ka, shades pa. Saan pa doong dili, ha? Hingawa gila niyo. May manubag. Muli tayo. Muli tayo. Takuya. Biyahan ni dali. night is gone, every time you are. Hi! Ako tupi. Gikapoy na ko ni mo tupi ba? Ay, wala. Malo ka. Nag-agwanta na mo ko ni mo. Ha? Gika ko dito sa bayan. Upan mi dito ilani kong gongog ni Rex.
Alisun-sun nag-iinam eh. Ba't mo ba napukanan yung mga amigo mo, nga mga darat naman kayo na? Oo na! Uy, kapoy, kung ano kinabuhi na kadaulin na ubog, kadaulin na mo, wakay karong trabaho! Banay ka nag... Ang tuwag paligid, nagdugmo kang ayos dito. Di man kaya kakatabang. Ako rin pinito sa sagad ito. Igwiter na ko, ani. Ha? Igwiter na ko na kong sit ba? Wala pa di kayo maklaro. Sige na. Sunod na nito kay Ogbar. Kaya ka. Ayun, sakay ako. Wala akong iwan doon. Nag-enjoy ko. Together with my friends, okay? Okay, I will sleep now. Please, tomorrow. Ay, sakit na yung kaya nagugulo. Ano ba? Wihila kami. Mga nakatulog na mo dito mga anak. Mura kong mga gangis o tingog. Panulod na gud mo dito, be? Panulod ba gud mo dito, be? Sige na, mama! Matulog na may bye! Ayaw ka, ay ko biya. Ay ko biya, ikaw nga kabalo ba yun? Ikaw may akong inspirasyon. Inspirasyon sa imong kigol, ha? O, magali kay... Tanawa na ko di mong gibuhat sa imong pamilya ko, tupi, ha? Sige na kaglaak, sige na kaglaak. Mga barkada rin mag-atiman ako dire, ha? Sa palingke. Ha? Nagusamak ka? Wala. Wala kay tabang, wala kay katabang o kay gabaos, pues. Karon, nakadesign ako. Magbulang ta! Diya ka na! Gang, ayaw ko biya, ikaw. Gang! Diya ka mo, magkita ko balay. Mag-board ko. Tara na, mga anak! Gano'n na yan! Ayan na mo! Ayaw mo pag-away ni Papa, ma! Anak, di na ako makaya ng imuhang amahan. Kung gusto mo, balik, dili mo sila. Dili mo si Papa. Magkuyag lang may sa imo, ma. Kung ano naman imo, Papa. Ay, kasi Papa, sige naman yung lahat. Ano gani? Bye-bye pa. Anak, ayaw ko biyahin niyo, anak. O hindi, hindi sa malaking kalukuhan. Papi pa. Anak, di mo na kamaluan na, anak. Kadalang isa. Isda diri ha. Mas dagan diri mo ah. Ay kasangi. Isda! Isda. Ay diri. Nalibre doon diri sa kwan. Kani kitawag nila class of clan diri. Isda mo na! Isda. Isda, sir! Sir Didoy. Sa
So, si Sir Didoy nga. Sir Didoy, dali na ni Sir Didoy. Papalit yung isda dyan eh. Dali na siya. Ayaw pa ni sigsakyanan daw. Diba? Pinangga kay kanako. Dog, yung plan. Wala ko kuhan kay upgrade ko, upgrade ako, gayroon ba, yan install na akong kasuplan. Pero pa install na, balik. Dili na, Nawala din yung mga pa. nawala ako to. Balik back to zero ko. Dili, dili. Kung saan na pagbalik, diba mo? I-load lang yung mabalik. Install lang yung mabalik. Install na ako, niya, mo start naman sa dito sa atong Pero ang imuha, ato ka sa game center mo. Swerte kay Or ka. kumbaga, ang imong email ad ba? Ay, nangga pa ka na ko. panahon ako Nangga dito. sa ngatalan. Di, i-install din yung email ad mo. Tapos yung password dito sa game center. Tapos ulang ka class of Jin ba? Istingin Ah, daw. swerte jo kay kami sa Okay, para mabalik siya. Okay ka sa ma? Oh, Okay. Pakita na ako si Alvin, di magpasok-pasok pa na ko ito. sige. Sige. Sige kay mo ato sa ko dito, mangita sa ice, dumukon ko na kong bayad ice ni para presko, tanan mista ha? Jin, ayaw ko Jin, ikaw no, pinangga jo kay ko nimo ba, kay katong naging adlaw, ginadaan ko nimo durian. Mads, pakaman. Mads, may Ah. pakaban. Oo, ana ginaswerte-swerte rin ginamas, kay Gani. malas pa ko itong ikaduha nga, ay primero nga mana. Kaya ko Eugene, anday ko ka lang, hindi nga, si tawag ka swerte kay kuhaan niya, kay hindi kay gwapo. Super dyan kayo ka. Kabalo ka, Richard. Kung magpakasal ta, magpaanyal ta, makita ko gwata. Pato ta dito sa mga aktor niya kaya ko. Ako lang ipanatungan para magpakasal ta, ha? Okay ba? Okay mo lang. Hasta okay, ha? Sa, biyaan na ko ni mo. My goodness, may Alibaba. Ay, kung ina na, si Tad. Kabalo ba yung kaskuang nga nakakay kong mga plano ni mo? Alam dahil, plano si mo mata. Umulang tayo, sige kang istorya. Ikapoy ako na sige mo saan di mo. Buriton kayo ka. Sige na ka, sino kamaligang butbut. Pwede ka, pati kung istorya ko sino ng patay, buhay ng patay ba? Ay, kita pa ni Manorte siya. Ayaw, sila, asal ba ka? Diya ka na, Eugene. pare magtingog. Foundering. Sweetheart, don't leave me. Sweetheart. Hey, sweetheart. Papandol mo na ka. Dara matapaka bilong-bilong. Kami isundang rin na bilong-bilong. Pagdili mo mapalit namin. Tilapia ba mo? Pasol ka na mo sa kong isda ka akong buwan. Sundang ka bilong-bilong. Palitan mo sa akong tilapia. Alkansiya ni alkansiya. Ayaw mo palitan na ng isda. Manila na, tilapia. Ay, Hoy, kumusta ka, Mami Kenneth? Uy! Bini boy! Bini! Ay, kumusta rin yun? Hindi ko payat laki gabi. Jogging nila ko. Alam, Okay, kaparawan ba ako? Bin, pwede ko magpakwansin mo. Mangutang-utang ako, Bin. Dumag lang ako sa kupunan ng Jollibee. Hoy, problema na. Utang na. Aka lang isa diya, si Mutang na, kaya pala utang ko na bakasyon na. Ay, Bini, ako po. Siya lang sa akong bautangon na kay Murad. Na-short na ko sa budget eh. Sunod na Kaya ka. ko, nga kwan niya, starting sa Gismail, ha? 5 raman eh. 5. Sus, hindi lang dito ka mahal ba?
Kabalo ka, mamikinit. Palangga mo, wait ka good. Ay, salamat kayo, Bin. Kaya ko, Ben mo, tag kuminit. Tanaw si Kwanda, si Jingo daw. Sa ilo ako, no, pero wala kami budget sa ima, no. Ay, Bin, salamat kayo, Bin, ha. Betang, bakaman na ko para sa imo, ha, Bin, no? Ano, hindi pa ba ko ni mo ba na? Aloy, Bin, I love you, Bin. I love you too. Biyaan na nato nito tinda, Bin. Tara. Tara, ato tayo ito, manoroy ta. You keep on because the force it's got a lot of power and it makes me feel like it makes me feel like that. Magbulag ta! May sala na ako. Babaero kayo ka! Pati nga pa ka! Babaero kayo ka! Mamikinit, paminit. Pariya na tayo, amigo ni Mula Danjo. Ayoko kulit eh! Don't touch me! Pariya na tayo, amigo na tutog. Takdan kayo, amigo ni Modinis. Subulagan ako ni mo. Sama niya kung gigo ni mo na yung bulag ta, bungol ka. Ano mo? Pwede ko ni mo? Kadangan ako grisel pa. Buwa mo dyan, kabalo mo ko na. Anak ka, minunod ka. I'm working so hard. I want you more car. Forward. Hoy, Mads! Mads, Oh! Mads, wala na po daw mo ni Kuan, Bini. wala naman ito ni Bino eh. Grabe na itong tohana to. Kasi narita nito tohana eh. Biktima dyan kung maayo ato niya ma. Serena, balik ka, Serena. Ay, ilam niya. Sirina si mong mata. Grabe ka, Mads, eh. Daganan mong lalaki, eh. Eh, pulanan mo ko yung lalaki, Mads. Kabalo medyo ka sa pula. Pulanan ako yung lalaki. Pulanan ko yung lalaki, Mads ba? Naliray kong pulang laki lagi, Mads. Ay, tama to si Steven, Mads. Ano si Steven? Kung lagot mo ka tayo Steven, mo duda mo ka tayo Steven. Hiling mo ka itong kuano ka ng mga iske. Ano mga high school pa may mga hiling anak niya. Niya ako sa ako. Anak daw kabuok. Nagkagusto man to sa imo, di ba, si Steven? Gusto lang, pero si kating ate ko to yan. Char-char niya, ha? Hi, Steve. Ay, okay lang kayo, Steve. Galingan. Asa kagikan, Steve? Ito lang, Uli gikan stripe, no? okay, gikan mo po tagong. Gikan kang tagom. Napabili na mo kang tagom. Steve! Uy, hello! Ay, Sa mo kiss mo naman ko. ay, hoy, ikaw, Mads, ha? Ay, kumusta naman ka? Okay lang kayo ko, Steve. Hindi ka nag-reply sa call lagi. Wala nga, dapat. Say ka na, rungsit pa gani ka sa call. Ako ba rin mo ginatik, kanagal ka ginatik, gani. Ni ani day ko dire day pan kay maningil kong arkabala. Arkabala, kanali lang, ha? Asa to, kung naman ko yung bala, dili ka Dili, kuan arkila dire ba? Oh. Steve, ba halin taon niya nga akong isda. Taon akong isda, di ba? Gabungkot na niya akong isda, Steve, Mahal ko. Mahal ko ba na yun? Grabe. Para sa imo ha, dili ka singlon. Oh. Kaya ano, sa manday ko ni mo di ay. singlon na tayo sa kong pakigugma. Ito kay ko di mo, Steve. O, dinadagang kayo. Siguro nagagusto sa mga mga ina. Bisag ingani lang akong edad, bisag layo na kahit ang edad atong gap, bisag 40 na ka edad. Ganahan niya po gusto mo kay iski naman ka. Sobra 40. Lahat ka kanyo kay Joker kay ka ba? Steve, pag kita may magkadayo, Steve, dito naman mo yung bukid doon, Steve, ha? Dili tadi. Dito na kayo. Ayun. Gulay-gulay na tali doon, Steve.
Ganahan ka diri sa among lugar. Ganahan ka diri sa bukid nun nga bugnaw biya kay diri. Gusto na ko doon sa may gym dadapit kay mananaw tag ko andri mananaw tag dito gatang nag motocross lain pag motocross dito kay helmet tay. Ay, diri lang ta kay Miss May. Ay, ganahan jud kay ko. Ganahan kay ko isunod. Sumutag yun yung Ay, sa may lain. Kahit ko na kayo yung dalunggan di. Ay? Ay, ganahan ka, ano? Lungkang yun naman. Ay, sa ba? Natanan ako. Kuhan ka, kuton ba? Lain yun. Ay, wala ulit. Wala ulit. Nag-alsa man kung kanina o sambang na napasla ka sa paslom-aslom na. Ah, sila, okay ra. Sampan. Mo pa. Ipatalik. Oh, Stevie. Mahal ko, ipatalik ko. After I broke her heart about 1,000 times, she gave her life to me with no regrets. She followed me. I discovered to you. Nakakagag magpahay, Stevie. Dili! Mahal ko, dili natin doon! Ay, na barangay na lang na kay babae. Normal na nasa mga nagkuntuan lang ko. Grabe kayo ka. Dili natin doon! Nawal! Na-stress na ko. Ayaw na. Parehagin mo sa talo. Parehagin mo mga lalaki. Dili ko ipasama Hindi sa... kayo magpaasa. Mahal ko! Mahal ko! Kinsa ba itong matalon, Bek? Kinsa ba itong matalon, Bek? Kuha to, ikaagaw to na ako! Ig-agaw? Pag umangko to, ako ba dito pag umangko to sa kong igagaw? Grabe kayo, ganti. Kita ka itong nagbidyas? Oh, silingan to sa kong igagaw! Grabe siya kayo pati nag-pictures. Grabe kayo, ganti. Magbulag na! Magbulag na! Ayaw, mahal ko! Oy, Mad, dam lagi. May, kay nakaka-Mad. Aw, tingaman ko, wala kas palengke. Matingagyo ka, kiwaan ako dito. Alang-alang mo dito. Lagi ka, Mad. Hindi ko sa diri, Mad. Sorry ka, Mads. Ay, nabulag din itong Steven, eh. Ay, naunsa naman yung kinabuhi, Mads, oy. Lagi, eh. Nabulag na pod mo. Oo, nagbulag. Ako na ko nag-storya sa imo nga nagbulag. Gani, pila na kalalaki, oy. Sige na lagbulag. Ato ka swerte, basta lalaki. Hindi ko sure itong lalaki lagi ni Mad. Saan man eh. Kita na lang siguro, Mad. Masig sure tayo doon, Mad. Mad, sila ko. Kita dito doon, Kajud, Mad. Mads ba? Kamalabya ka sa kuha, Mad. Ikaw po yung nagulaki, Mad. Magtinom. Ganahan naman pugog babae, Mad. Sure, dila, Mads, oy. Mad, sure, Mad. Basig na, pasmuhan lang ka. Pagkaon sa dito, be. Pero ito, Mad, nalipay ko sa kong mga anak. Pero ikaw, Mad, sigurada ka. Sige, Mad, malipay na bitaw ko sa kong mga anak.
swerte sa mga lalaki dolanday. Hadog karon dagan nga po nagkukuy-ukuy sa kuha na mga ahente, mga engineer, ambot bitaw oy. Mga customer lang po na ako ni sila sa palengke. Pero ang ko na lang mi. Ako na lang gi-focus akong kagalingon nga to sa akong duha ka mga anak. Nga to sa akong kambal. Na-realize rin na ako nga mas malipay pamanay ko sa akong mga anak kaysa sa mga lalaki. Dagan kayong salamat, Dolanday. And more power sa inyong station. Labi na sa mga tigpaminaw, sa mga gapnod sa kinabuhi. Hangtod sa sunod di kayo sab, kininyo suwat magtatampo. Mami Kenneth. I'll say goodbye